Oh my gosh! Oh my Oh god! my gosh! Oh my god! Alauna, alas dos, alapup. Ano na siyang ipa-uka? Hala, I'll take that. Billy, halibang sa taging hair. Nalibang si Billy. Ayan oh. Si Yaw Yaw. Kani lagi nang dagkot ang watamanan niya ang iro nga sosyal na sa balay pamutang. Isa ka nang dagkot ang iro nasa gawas ra gyud na. Nasa sulod di malibang di si Yaw Yaw. Comment below unsa ang pag-train sa iro na dili malibang sa unsay dapat. Kay actually first time na mo may gala nga na iro nga ngani nga medyo hybrid ba nga mga kwanta raw. Sa una askal ra man gyud nga kagiro na to ma-afford. Takaron na pamikuan nga iro pa isa tag 10,000 ang actually 15,000 gyang yung 10,000 down payment ana mi ko di gyud mo sugot pero kailangan ko iro nga dako man gud so mo nang I need it sige na lang aya pa walay racket maluoy mo please ayaw mo skip og ads pangit please comment below sa akong pag-train sa iro langan ng iro pwede na siya padili niya mo na si Big Brother na mo diri kay kung sino siya kalibang kaubogin na siya na niya goodbye gina siya nagawa si Billy be and where did you guys do they're looking for Billy. Natuwa na sa layo. Where's Billy? Ano kaya ito? I-post na lang sa MR Cagayan de Oro Facebook page kaya anto lang ulit to. Where did he go? One word. Where did he go, Ella? Tagalog na yung ibutang diya. Isipin mo mabuti. So muna na ako ang number 1 pinuno nga one word. Si Billy bito sa pikas na nga black. Answer na ako natin. What happened? Kuya got it. Open the door. Bye-bye. Bye, guys. Hi, Billy. You got him. Open. What happened there? Who opened it? Kuya. Just stay in the room. There it is. Just put it there. Put it in there. Did Billy escape again? Mas mura ko There. Hindi na nato, di ba? Dito ka na ito ma-reveal sa ako. She was like down the street. This vlog is all about Billy. Our job. Yeah, kapo. Why is she so thirsty? Papa, I saw him like this coming in so fast. Breathing. It's like an antelope. She jumped out like an antelope. Oh my gosh, you know what? There's only one way to end this. He's pooping! Hey! No! What the heck? No! Hey!
That's why I always close the door. Alright. I'll be back. I-text ako ah. So, musa ako sa uptown. Kay nagkuha kong isa pa ka iro. Kay lately sa sige na mo walking. Nabantayan ako dahil nga kung magbaklay-baklay ka, magbitbig ang iro, dapat panindutay din ang iro. Kung ade ka sa village, kailangan panindutay og iro. Bawal ang askal. So naman ko dasyan, datyan. Basta na ko itoy. Samok ba ni mga high-end, di takal bulumulito. Ato na bawal ang mga ulator, mga nadakan ng mga iro kanara, mga brownie, ano ba, whitey, blackie. So karon ako'y amigo sa Bukidnon, tapos lugiran ako ni nga giplano kuan paliton. Kaya lang naabot man sa COVID, so karon nagpalit ko. So ako nagsabas ang anak ang akong gikuan. Ningon lang ko nga magpalit ko og bahog. Which is tinod mo magpalit ko bahog kaya kung ito'y di mo ka choosy. So napod siya ganatong isa ka, di siya gana natong bonus nga baratuhon. Ay mahal-mahal ka may di po siya ganahan. So magpalit po naglemba kahasol mo ni. Sala kay nag-apil-apil aning palit-palit ang iro. Ilason lagi talagi. So karon usa na pod ka iro nakalimot sa ko Belgian. Ay bura siya Belgian. Belgian ba siya? Di ko sure. Mura siya og Belgian. So actually murag dakuon gini siya nga iro. Which is amoy pa ako ibutang na ako sa i-guard na ako sa likod kay bro na ka, di ba? Kay mas ko sumaw ako. So pasakan ako. Tanaw na to kung ma-surprise ba ako mga anak ani mga itoy. But for the meantime, magmask. Don't forget, pag magawas mo, magmask. Tapos bring your exit pass. Bisan pa magwalay ka-check sa hay. Pag madto ka kuan. Okay? That's it. Pagawas ata sa village. Months pa lang na. Oh, papi. Lala. Ay. Another expensive dog. Ay, wait, papa. Hi, puppy. Hi. It's okay. Welcome to your. Hi. Oh my God, it's a big dog. Alright, there is sa uptown, diya mamalito. Naiboga nag diya maligyan isda sa ero then plus kani para sa iya ha. So black, di ka maklaro. Okay. I'm sure masyak gini sila ron kay kani siya 1 month pakapin pero mas dako pa siya ni Billy. So nag-expect ko itoy nga murag katong gamay pag yun Jesus ang 1 month dako naman kay ni para sa si Billy kadako. So yang bahog is beef. So beef chuba. It's time now to surprise them. Ella, halis na dito Ella. Come here. Nakalimbo kong palit ko kuhan na lang. Magpalit ko kuhan. Si Billy makagawas. Pakikuha ko sa bahog sa. What? Bahog. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Sleeper! Oh my God, Ella! Don't tell Ella. Oh my God, Ella! With so many cracklings. You want man cracklings, di ba? I bought a big cracklings. Oh my God! And imagine, he's still 1 month old. Oh my God! He's as big as Billy already. Yeah. Sige, bring him. Carry him. He's fine. How to carry him? Just carry him like Billy. Same as Billy? Same as Billy? I like him. Get
And let's ask the netizens how old, what would be his name? This one, he was like. So he's just an Arab. Can we name him Husky? Char. It's not like us, he's a Belgian, maybe. Like a German Shepherd big. Jeremy, Char. This is the best surprise. We'll really be friends. Oh, they're gonna be friends. I hope. Really up. Not Billy. Ah, yeah. Both of them meet. But he's still a baby, ha? Let's see how they meet. Nakaihisa kay mas stress man na siya. Ah, mo ba? Ilang, basta bago pa. Eh, Billy. Ew. La puro lucky? Lucky ni? Oh, I thought. Billy is still a baby. Still 1 month. Tanawa. How old is Billy? 1 year na nakapit. Happy 1 na year. almost 1 year. No, kay Kani 1 month pa. 1 month, 1 Oh my God, they look like they're friends. I can't cry. And imagine, every morning, dapat mo drink siya 1 mug of milk. Milk Bear brand. One what? Now we have One another milk. person. Bibi pa siya. Baby pa siya. He's so stressed. He looks scared. She looks scared. It's like what Billy is, but Get na lang the bahog, Bin. It's really there's bahog there. He don't bark. Ang bahog yun niya, dagyan na siya uban, katong kwan, Bin. Kaya mong gingon. Beef. He's so happy. Oh my God! Billy. Billy! Viewers, Billy. comment down below what would be his name. What will be his name? Yeah, you comment. You comment. Tapos kung namoy nga nga klase nga iro, unsa gini siya kalimbi? Belgian? Belgian Malway. Basta na Belgian. Kung kamo nagbuhig Belgian, unsa ba dapat buhaton ani mga itoy? Cute oh, itoy pa kay siya oh. Scared. Baby siya. He's scared. Ingana na sa baliw pero eventually di daw na sa balibon, murag pa si Billy. Pagdako niya. Uy, Billy. Kay hibe siya sa katens. Ini siya sa sakyanan? Wala ang budlan no maklara man. he likes it. 1 month, 1 year old. Pero ang kadako, wala na. Itom siya bro sa among sofa. Camouflage. My first time doing this.
Hop, hop, hop. Saan? Hop, hop. Yummy! Yes, congrats. So perfect. Finally, mo gini sa sakto ni bukan na gisang mayo. Fluffy. Fluffy, that's it. Tada! Yummy! Perfect on my coffee! Fluffy. Bimurag banana cake. Wala ko. Bekal kami. Wala ako dyan na sukarnagan. Yeah. Nanad mo tamis kaya kani dili. Saging ragi siya nga katamis. Para sa mga diabetic. Sarap ko lang.